May palaman yan, may palaman. May palaman? Cheese. Hello. Wala po bang ano, yung cold coffee? We're just having a break because we've traveled so long. That's what you gotta say. I just wanna say thank you! What's up? 5! Enjoy. Karaya. 6! 7! 8! Gumamit map. 9! Talo tayo, lagi. Okay, action! Sabi na ikaw. Hello. Drop yourself in the snow. So are you? So Hindi natin alam na wala akong pala yung kailangan natin na sinawakan natin. Tapos hindi tayo naligas ng kamay. Sarah nga daw ay hindi si Abraham at saka si Sarah nakatira sa bayan ng Haran. Saan ang bayan yun? Sa bayan ng sa bayan ng sa taas. Jared! Jared! Dito ka na lang kaya. Sa bayan ng